Napilitang lumikas ang isang pamilya sa Tamban Tinambak, Camarines Sur, bunga ng malakas na hampas ng alon at pagbaha sa naturang lugar. Kaninang madaling araw habang tuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan, ginawa nilang evacuation ang isang truck upang protektahan ang mga bata pati na rin ang matatanda kung sakaling mas lalo pang tumaas ang tubig. Inaalam pa kung may mga iba pang pamilya ang apektado ng baha. Mula sa Camarines Sur, Renz Alde nagpapatrol sa Kamao sa radyo, ang kasangga nyo sa balita at paglilingkod. Mundo'y magunaw at maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Ayan, good morning mga kalingap. Malakas po ng ulan ngayon. Ang oras po ngayon ay alas 4 na ng madaling araw. May nag-chat po sa atin ngayon na binaha na yung kanilang lugar at sa truck na lang po nag-evacuate ang kanilang pamilya. Ayan mga kalingap, pupuntan po natin sila mamaya katapos nitong dadalan po natin ng kanilang kahit konting makakain pang sa kanila, pang relief. Puntahan po agad natin sila mga kalingap. Kahit umuulan po, yung sasakyan po ay malaking tulong din talaga para maka-rescue rin ang ating kababayan na nagkaroon ng ganong sitwasyon. Mga kalingap, lakas ng ulan dito. Madilim. Eh mga kalingap, andito na tayo ngayon sa lugar kung saan ay sa truck lumikas at nag-evacuate yung isang pamilya. Eh mga kalingap, abangan na lang po natin yung nag-message sa atin at humingi ng konting tulong. Ito yung may isang pamilya dito na sa truck. Buti pumayag yung may-ari ng truck na dito sila mag-evacuate. Tao po, may nakatira dyan? Naka-starig din. Ha? Gusto mo si Batoy? Pwede mo apo doon? Go, upo naman dyan si Batoy. Gusto mo si Batoy? Okay, natulog. Tano? Kaya, Baha? upo naman sa baba. Ten? Nasa baba? Paakitin mo dito. Paakitin mo dito. Ay, Nads, patingin na. Harayoon? Tumang ka na lang po sa baba. Ano ni Mama? Harayoon na maray. Go. Ito mga kalingap po. Talagang malapit po sila sa ilog. Kaya binaba talaga po dito. Parang umuran na din. Nag-uuran. Ayun. Delikado talaga dito mga kalingap. Pag umangat tong ilog, baba dito. Ayun. Nasaan na? Ito mga kalingap, mahirap din pala talagang kalagayan dito. Nandiyan sila ganyan? Oh! Ito po sila Toy. Ay, Batoy. Batoy. Nandiyan yung pamilya mo sa truck? Parang babahan na naman baga oh. Ito mga kalingap, malapit sila sa ilog. Ito may isang ito malapit po dito. Magtutuloy-tuloy daw yung ulan na yan. Magtutuloy-tuloy daw dito. Di ba balik na naman kayo sa sa truck? Ha? Hindi na kasi mo pa na yung Di, pa yun, magtutuloy-tuloy pa yun eh. balik tayo na. Balik na naman. Nasaan yung pamilya mo? Tara na. Punta natin. Pero parang sarap ng ulam Ha? Punta tayo ngayon kay Batoy. Kung sana ay nag-post yan pinagtanagan.
Nasa daan si Kalinga Prab. Ayan. Kilala pala nila si Kalinga Prab dito. Ayan. Natumulan na lang. May bigat na kayo. Ayuda. Okay. Ayan. Tulog si Nini ano. Bro. May ano yan. Sardinas kape. May ano rin. Grocery. Ano yung babae? Babae na Pera balis. puro babae. Gusto tawang gugay. Ha? Gusto tawang tas problem. Hindi na pumapasok yung tubig. Pwede maano? Ay, maputik yung pako. Ano lang. Dito po papasok yung tubig. Ayan. Tapos, pag nadyan na, alis na kayo. May pinto pala. Diretso na. Mura naman pala upan nyo dito. Ilang kayo? Dalawa lang kayo doon? Sa dyan sa kabila. Meron dito. Ay, si Nini. Tur-tur. Kagabi nasa ano yun, ano? Tara. Si ano? Ayan. Magandang araw, kuya, ano? Batoy, ano? Dito na lang. Anong level ng tubig kayo para mag-evacuate? Wala pupunta kayo sa truck. Pag alam niyo nang umano dito, naalis na kayo sa bahay. Pag hanggang na dyan, diretso na yan. Diretso na. Pati mga kapitbahay mo, gaano na. Talaga umapaw dito kagabi, no? Palata naman, ano? Dito. Patlat nito umalis. Di ba may kuryente ngayon? Walang kuryente kagabi. Blackout. Pina-blackout na lang. Kasi sa ibang parts ng ano, may kuryente ano. Ayun, umabot pala talaga dito mga kalingap ng ano. Kaya, yun, napilitan silang mag-evacuate sa ano, sa truck. Buti mabait yung truck na sinakyan niya. Pero iba kahit kakilala, hindi man pa ano na. Ayan. Sige, uwi na ako. Mapapaksin pa. Sige,